balitang Europe. Siyempre, nandito ang ating correspondent, si Mr. Patrick Ropeta. Hindi po nagtatapos dyan ang excitement ng mga grand winners natin sa different parts of Europe. Dahil, meron na po tayong TFC grand winner na dineclare sa Spain. So kung hindi niyo po alam, sa Spain po nagkaroon po ng grand winner sa Capamilia Fiesta World in Barcelona. And last June 10, dineclare na po ang winner ng Italy. At ngayon po, gaganapin na ang grand finals ng UK and bukas, ang grand finals ng France. So ang grand winner po ng Europe, ito na ang exciting na part ng TFC Cat. Ang mananalo po sa lahat ng mga countries na binanggit ko ay maglalaban-laban kasama ang mga grand winners ng TFC Cat, Canada, North America, Japan, Middle East, ayan, para sa Pilipinas Got Talent. So ililipad po natin ang winner sa Manila para lumaban sa mga contestants galing po doon. So diba? Exciting naman po talaga. Okay, hindi na natin patatagalin pa.